ka ng Betang Pass, labas ka ng Cervantes, pwede ka rin hindi mag-Cervantes, diretso ka lang sa Mangkaon, Sabangan, Baguio. Pradi. Akyat na naman. Yung mga bata-bata na yun, buha-buhangin na yun, ha? Kahit gaano kasapit ang gulong mo, gi-slide ka, lalo kung bata, may lumot, ha? Kaya pagkabata, sigurado, slow down, 20 kph, buhangin, kahit gaano kasapit ang gulong mo, nabudulat at nabudulat ka. Yan o. What a sign of mountain hill. Bangin. Diretso ka dyan, laglag ka dyan. May awang-awang pa. Buntok Mountain Cabin, Buntok Banawe.